Okay ka lang? Okay ka lang ba? Okay lang ba sa naramdaman mo ngayon? Parang hindi naman ata eh. Hindi ata. Hindi ka okay ngayon. Isipin mo, lahat na yan may purpose. Kumbaga matuto tayo. Nagkamali man tayo, pwede pa yung ayusin. Kaya wag lang sa soko. Minsan kasi sa buhay natin kailangan natin maging matatag. Kailangan natin magsikap. Kaya magpabayaan ang sarili. Natiling kalmado ang ating buhay. Hirap na magsalita. Baka makasakit tayo ng damdamin ng iba. Kaya manatiling tahimik. Tahimik na lang sa buhay natin. Sa ngayon, maging okay tayo. Mahal ko kayo. God bless.